pemikiran wajib ring na rin away na pagre amin wala di detomot dinay na pamilya pangandin kay buget na sarip sa nagri ay amalong sa diya petara maging wakataya pemakinin kama pepemikiran na inoko na pagarieko mga pagriyak na mga unuras ay rainaw nabuaw managawin tiwalag ako niyo pupagkatali ay umayin pagkitara pa sa disirin ino ko nakabuotan na di kada na pangandin na di kada na pagkawan ako mga unuras ay rainay o kasuwaw kipantagakan na dari-dari sa marawi inuwa ko sa makinulo na sa lulodin wapakat katamanaw ko kasubay diwa nga surayanunin nada o basa ginawa kapinggilay at taywang ko waki ay rari kang kulalag mangari ay kuwisika manay-rinay huwag duda tumuti ilanim huwag ilang at tawad at tawag at tayo'y pumakinagin wasanagay sa gino tasor disay di ketay nore ako di ay pagayaw na yuna na pamilya ay apangandag kabubutan na sari sa nagri ay amalangan na iyay apatara magyay nangusod ay ranin no sili di kana dari di mabending wanai di de tomotilan aku usuli ay ngayon itu kerau rebule nating na de toain waya de na simotilay nakagiye dilayanin wangan yana sa turog mo kao sa turog yanin wasi bay jubay na di komi ay paginalang yumatay ay dinay namatay ay di mo tanin pamilya pangandagagin ako na sa ubuin o amalula amalwaw na makasay sa daymatin ako'y ay pendulo na ay nakusalakaw di salakaw no si jubay na kaya dia di den dia
abang dia pangandege nuse kamu betain kai bu betana sarif sanagri ayamana sadio petara magi ngatama ku aulung beiranin no sieli dia nai na pede penadama tên nó đưa đi ghé samarawe ya kai đi rai bơi ai nan nin watan to apan wau bengan kaderi ai kamu beten ada semua tinai name kai kidalain Sikadi hay no la hay ay di komi duwe wasi baye so hay mai mo uri ay to ko mai ay wali ay komi duwe bilang atawa bay inay nilay la ko kaya pe pikiran kuang kaya ko na soray say kasi sendua udaganin panangin ibulu gagawe ay tarapay sa diserin napanadaki pandigaon di ko matang ibulog winuba kore ibuna sana merai kanong beden Itu apa gerak?